Mga guys, nandito kami ngayon sa gubat. Adventure kami. Pagod na. Pagod na ang kasama ko. Pahinga kami muna. Yan. Mga taga-Tagaytay yan. Sumama sa akin para mag-adventure. Punta kami sa loob ng kuweba. Doon yan sa Tagaytay. Anong address yan doon? Pink Sisters. Queen Sister daw. Mga vlogger. Bali, isang linggo kami dito sa gubat. Dito kami matutulog mamaya sa loob ng kuweba. Hirapan kami maghanap ng butas eh. Kasi tinuro lang sa amin dito yung lugar. Tapos sinurbi namin. Sinuyod namin ng buong gubat kung saan ba talaga yung butas ng kuweba na yan. Sabi ng isa, yung babae, yung galing sa Tagaytay na babae na nagpunta dito daw sa taas, kita niya ang butas. Marupok ko ha. Sininit. Yan ba yan? Yan. Nandito na. Kita na natin. Yan yan? Oo, yan ang butas. Doon sa may yung babae na nakakita na yan. Tingnan nyo. Pagpagod din. Sobrang layo din na lakaran. Yan mga kasama mga bata. Excited na makapasok dun eh. Laki. Tingnan mo muna yung aapakan mo bata. Magdire-diretso. Hindi ako pa nakapagalitan. Parang nagpakakita kami ng mga kuweba dito. Isang araw namin hinanap ko dito eh. Pero Yan. babalik lang tayo nga. Lawak ng Manda tayo. Yung ano nyo. Flashlight. Wala, pwede. ready nyo yung mga flashlight. Taguan na tato ng MPA. Kanya-kanya mga ano. Yan ang ano niya lagi yung kuweba. Laki Tagos pala. yan doon sa bundok na malalim. Ang bata. Wow. Ano tingin mo isko? Kasi anong meron? Ano yung mga spot ko na niyo? Oh. Mga radyo. Mga radyo. Uy, di. Huwag na ito. Pinagin ko na. Yan ang labi ng kuweba. Oh. Pagkaraw na ito, nalunod ito yung ano. May ipis kayo dito. May palakaan sa mata. Night picture. Pamiti. Night yun ka. Radyo ka din, radyo. Parang may hamumuong dito ah. Naamoy ko. May hamumuong. Ada ni dalam. Din picture mo. Mag ano lagyan muna kayo dito sa ano? Sa bato. Yan, hawakan niyo yung bato na yan. Yan, Darisel. Yan lagyan nandyan. Paglagi ka dyan. Ano to? Ito mga kabarang. Yan mga pag-umangkan, mga pag-apo. Kasulod. Bisita iyo.
Dito nga, ito Okay, kapatan mo Limin. Di kita kita. Okay, kapatan mo ang daw. May ano yan ang mo. Yan mga guys, dito na kami sa loob. Forma na yun sila ng medyo. Basa ako, basa. Madulas eh, papuntang ilalim. Ang lamig dito. Nay, Gasel. Gasel. Butang mari. Napagod. Walang panin. Babay pa. Wait lang. Ang laki ng butas pala ng kuweba na to. Pero lalagan ng solar nilin. Dito magbato. May puon ko. Dito mo. Ayan. Kunting bilis. Abutan tayo ng gabi. Ayan mga guys, makikita nyo yung adventure namin. Kintab yung bato dito. Baka may gold dito. Gold. Gold eagle bear. Gold. Dito may kwarto. Yan, may mga kwarto-kwarto dito. Okay, kinano dito dito. Hindi maabot ng ilaw namin. Sobrang dilim. Kasi Palit light nilin, itaas. Para maramragan nila. Mayroon mga ano ito sa taas, oh. Para ito bang high god light. Yan mga guys, ang taas-taas. Kahit pa 10 eagle star dito ang pumasok. Ato ni Mano, naga mo. Nanay, Saan ka nagamod to? punta na. Buksan mo na yung flashlight ng cellphone mo. Yan. Kita nyo mga guys, yung mga kasama namin galing pang Tagaytayan. Nabuo ka sa picture. Ayun. Dito ka sinudlan. Sige, hato. Nagubin pa. Dahan-dahan lang. Makamusumok, matapalaw ka. Iingat sa taas, ingat na resil, baka maano sa bato. Pero hindi madulas, maano yan yung ano, Dili madulas. yan madulas. Parang asin. Ay, ano ba to? Ay, kamo. Ano, spot? Agad, Spot kayo din. Tatay. jadi Saka. hindi may mati, sige agad na G. Parang nakita na yung cellphone. Bitit ng sipit. Ba? Lalim na to. Parang humihi ng flashlight na dito sa loob.
Aba, linlin. Sobrang lalim. Ito gatim spot. Sige na kabut kalupad. Yan. Mga bato dito sa loob. Oh. Ano mo dito? Parang nasa Jessica Soho tayo. Okay mga guys, dito na kami sa gitna ng kuweba. Kabog. Ikaw rin ginis batan nga masuri. Aw. Sobrang dilim. I-plus video camera. Hindi mo makita. Yung mga ano dito, kabog. Yan, liliparan. Pwede inumin siguro. Pupukusin ka na siya ng mga video nga mag-uwi na mo eh. Pupukusin ng camera din din. Yan mo. Ito. Ang ganda dito. Ang gandang upuan. Bidyan yung ako. Upo ko dito. Lin. Lin. Okay, mga guys. Nandito kami sa kuweba. May magandang upuan dito. Parang ginto. Sige. I-flash gamit yung camera. Ha? Yan, pahinga muna tayo dito. Dito ang may ilaw dito para makita natin. Picturean ko ka mo ubos. Dito ka, dito. Picturean ko kayo. Dilin, sali ka. Doon lang. Ibot ang lagi ng ilaw. Okay mga guys. Wala Kay Roman. Dito na kami sa loob ng kuweba, mga guys. Yan. Sobrang dilim. Ang gaganda dito ng bato. Tingnan nyo. Yan. Yan mga kasama ko. Ito na. Yan si Totoy. Ha? Lili.
May pinakasig ang damadida. Kaya man. Yes! Yes. Welcome to my YouTube channel. Sobrang hirap talaga pumasok dito sa loob ng kuweba. Abibit yun tayo. Dali. Yato, gatig ng lanay tatay. Tim kamera dito na kang baby. Wala. Itayo lang na dito. Ibidyo ako. Video. Yun na. Yung bata. Okay. Kaya Marie. Sige, go. Maganda dito kung may dalang tuba. Ang sakit talay. Ito yung grupo namin. Yung pumasok ng kuweba. Galing pa kami sa Isidro sa Julian, sa Samar. Yung iba naman dito, ito, galing sa Tagaytay. Sa ano ba pangalan na address doon? Sister. Galing Twin sa Sister. Pink Sister. Tagaytay City. Nagpunta kami dito para matingnan namin yung loob. Yun, super ganda pala oh. Unan mo. Video. Oh, ano, Ito. Ang ganda. Yan, tingnan nyo mga guys. kailangan ka lang nga, alas 12 pa man lang ayan na. Alas 12 pala. Pero Yan. masirin ka din dito. Sige, go. May da ako na mansion. Ito yung mansion ng mga sinunang tao dito sa amin. Mga guys, so tingnan nyo. May tirahan Taas. ako kanyang bibig tayo ng bahay. Yan ang mga kasama ko. Yan si Mary J. Hindi lang spot. Sobrang dilim kasi dito. Yan mga guys. Ito naman si Ninit, galing sa Tagaytay. Si Nelson, GR. Si Pulakay. Picture naman si Pulakay. Lili. Si Pulakay, oh, tingnan mo. Nasa loob ng kuweba yan, mag-i-snack, nagugutom na eh. Yan si bata niya. Malunis to. Kinayang tipla kayo doon sa Tagaytay pag binukas to. Oh, may kwarto pala dito na hindi nyo nakikita oh. Ang lalim din. Yan, may sinudo man dito. Ayun po, te. Kaso lang dilim. Yan. May sako pa nga doon oh. Siguro kung mayroon dito nakatira. May sako doon sa lalim. Eh, ano yan, nalagyan niya ng ano, Mga puno. tayo ng ano, manikit. Yan. Ano, pan, Sako. abono sa halaman. Madilim lang yung ano namin, ilaw. Hindi makita talagang laman. Ayan, oh, ang ganda-ganda ng bato dyan. Kaya mga Oh. bato, tingnan nyo. Baka gusto Yan. nyo dito pumunta. Mayroon rin nagpasok dito na ano, mga kano. Meda. Huwag ka matagal na. Walang entrance, libre. Yan. Ang layo doon eh. Ang sulat. Makikita nyo doon yung madilim. Para maliwanag. Hindi na yan maabot ng ilaw dahil sa sobrang layo. Gamitan natin ang flashlight. Yan mga guys. Makuha na dito. Dilim. Tingnan mo. Ulo mo na. Tingnan mo. Siguro kung may kuryente dito, ang ganda. Pukusan mo siya ng kabog. Ang talas ng Yan. dito. Yan ang mga nakatira dito. Ulo din eh. Mga talas na din ba ito? 4,000 horsepower nga. Bagyo. Hindi sa papel na yun. Buto na rin mo yan. Ano ini? Ano yung kimpi? Yan. Hindi yan, sabi kasi. Natin kayo. Linlin, picture mo. Diyan ka. Mga kalbo di buwan na. Kana. Ito na yung darisil. Yung mga ulo nyo, baka maumpog. Pero siguro sa atin noon, mga butas-butas siguro doon, no? Kain ka na. Kailan mo na. Ang ganda ng ano ko, parang sinadyang kisame oh. Ang ganda. Yan ang kisame ng kuweba. Kaso hindi makita. Yan. Madilim. Kita nyo? Pinunta namin to dahil sabi nila maganda daw ang nasa loob dito. Yan. Yung mga bato, kintab. Yan. Haggard. Yan. May mga design. May mga design dito eh. Pagdating naman dito sa kabila. Dito sa kabila, may kisame na dito. May
Di ba papagagawa Okay, sabi mo. Nailan. Ito si Darisil. Yan, si Darisil. Hello. Dito kami sa loob. Hindi lang namin makita masyado dahil Ate Asol, mag-apot nga di. wandidi. Pwede na Yung kami. mga ilaw namin hindi masyado maliwanag. Tsaka yung parang ilaw namin hindi marunong eh. Kapti dalil eh. Kapti. Basta mabubuon. Papasagin na yung Ano? yan. Yan ang taas. Hindi lahat mga ano dito yung bato. Meron makinis, Parang makinis. parang Coliseum. Tingnan nyo doon. Yung sobrang kinilat yun. Kinilat. Dito naman sa ilalim ito. Bali ito yung ginagawang abono. Ito. Abono ng pagtatanim. Yan. Pakita doon sa labasan. Kapicture lanay ko no. Kita, ubus. Nanay. Wala, may apiyak. Dito, tatay. Hindi maroon di. Ubus. Iba tang dito, dito, para magwala marag. Ay, sa likod. Kaya akong alalay dito. Gatupad dyan. Kira mga tripod Oh, yun. tripod nga. Yan. Basta sa tugkati. Tripod yun. Bawi ang pamamasyal. Ay, dito. Dito na kami. Ha? Saan man malatagos? Diyan. Nakata. Eh, tibulid oh. Tira, selfie. Puro pareho yung tingin ni Daniel lalaki. Tumboy kayo na da. Di bata, kaya na yung bata. Hindi ka maroon. Dili. Tulan. Hindi ka na kuwang. Tatluod. Hindi ka di mano. Puro ko eh. Talag sa line. Dapat hindi ka dyan yung mga design. Hindi di oy. Medje. Hindi ka di mo pengen sa bato. Hindi. Hindi. Hindi mo pengen sa bato. Hindi kita. Yan, masukal na design. Ang gaman yung tripod. Ba't nga may